Mahal! Mahal! Oh, bakit mahal? May problema ba? Si Paring Berto. Oh, bakit? Napano si Paring Berto? Pinalayas na daw siya sa tinitirhan niya. Pinalayas? Bakit? Hindi ko maintindihan. Hindi pala sinabi ni Masong na binenta na yung lupa kung saan siya nakatira at yung fish pond. Nagulat na lang daw sila Paring Berto. Nung dumating yung bagong may-ari, kasama ang abogado at ang mga pulis. Bilisan yung lumaki ha. Para lumaki kayong malulusog. Paring Berto! Paring Berto! Huwag kang ang sumigaw dyan, paring JR. Baka mabulabog tong malulusog kong isda. Paring Berto, ano itong nababalitaan ko at pinagkakalat mo? Nang marumi at malilit lang yung mga isda sa pispan ko. Kanino mo naman nalaman yan? Pwede ba, JR? Huwag kang ang nag-iimbento ng kwento. Sa bibig mo daw, mismo nang galing, sabi ng anak ko. Hindi kami pagdalo sa ato. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumgamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pag-agatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh. Nag-iimbento ng kwento. Sa bibig mo daw, mismo nang galing, sabi ng anak ko. Pinagkakalat mo daw, sa may tali papa. Bakit? Totoo naman ah. Wala kang may pakain sa isda mo. Hindi kagaya ko. Ang mga isda ko, malusog. Laging busog sa page. Paano mo sabing gutom yung isda ko at hindi ko napapakain? Hindi ba humiram ka sa akin ng pera nung isang buwan? Hindi ka pa nga nakakabayad sa akin eh. Grabe ka, Paring Berto. Mukhang mag-alala, babayaran din kita. Pero sana, maging patas ka. At huwag mo sana sisiraan yung paninda kong isda. Hindi kita sinisiraan, paring JR. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Napakayabang mo, Paring Berto. Samantalang, caretaker ka lang dito. Yung pinagbibili mo ng pagkain ng isda, galing sa boss mo. Mas maayos at mas malinis pa rin ako maghanap buhay kaysa sa'yo. Dahil ako, sarili kong pispan ko. Hindi ko kailangan manira ng kapwa ko para makabenta lang. Ang dami mo pang sinasabi. Bayaran mo na yung utang mo. Para matuwa-tuwa naman ako sa'yo. Hindi yung nagmamalaki ka pa dito. Oh, ito. Kunin mo na. Akala ko pa naman kumpare kita. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit ang laki ng galit mo sa akin.
Magbabayad ka rin naman pala. Manggugulo ka pa dito. Sige na, umalis ka na. Iniistorbo mo lang ako sa pagpapakain ng mga alaga kong isda. Darating ng panahon na ikaw naman ang mangangailangan. Pero kahit ganito mo ako tratuhin, handa akong tulungan ka kung dumating pa ng panahon na yon. Darating din ang panahon, magiging akin din tong pispan na to. Maghintay ka lang, JR. May pagyayabang ko din na may pag-ari na ako. Oh, ito pa. Kumain kayo ng kumain para lumusog kayo. Oh, mahal. Nakausap mo ba si paring Berto? Oo, mahal. Anong sabi niya sa'yo? Hindi kami nakapag-usap ng maayos at nagkasagutan kami. Sana naman, itigil na niya ang paninira sa mga isda natin. Dahil ang mga dati nating suki, nagsilipatan na at ayaw nang bumili sa atin. Hayaan mo na. Babalik din mga yon. Hindi naman totoo ang kinakalat ni paring Berto. Makikita naman nila na malinis at malulusog ang mga paninda nating isda. Sana nga, JR. Siya nga pala, may pera ka ba dyan? Malapit na kasi ang pasukan ng mga bata. Kailangan ko nang bumili ng mga gamit nila para sa eskwelahan. Ito na lang yung natira na pagbenta natin kahapon. Dahil binayaran ko na yung utang natin kay paring Berto. Sana hindi ka muna nagbayad, JR. Paano ang mga gamit ng mga bata niyan? Gagawa na lang ako ng paraan, mahal. Ang importante, bayad tayo kay paring Berto. Hindi bale. Pupunta ako sa talipapa. Sisilipin ko kung may benta na yung mga anak natin. Hayaan mo, makakabawi din tayo ulit. Pagsubok lang ito at malalampas na din natin dito. Kung hindi lang sana tayo siniraan ni paring Berto, edi sana hindi tayo magigipit ng ganito. Huwag mo nang sisihin si paring Berto. Pag-isipan na lang natin kung paano tayo makakabenta at makakabawi ulit. Hindi mo mali sa akin na hindi manisi. Dahil kung hindi kinain ng inggit si paring Berto, edi hindi sana tayo magkakaganito. Mahal, sadyang may panahon lang na hindi tayo masyado nakakabenta. Kaya sa susunod na malakas na ulit, matuto na tayo magtabi para hindi tayo mahihirapan kapag nangyari na naman yung ganito. Pero, wag ko lang makita si paring Berto. Kundi, makakatingin sa akin ng salita yun. Hayaan mo na si paring Berto. Magbabago din yun. At maiisip niya na mali din ang ginagawa niya. Hindi ko lang talaga maintindihan kung ano ang kinainggit niya sa'yo. Lalo na, ni minsan, hindi mo naman siya pinakitaan ng hindi maganda. Problemado siguro siya. Hayaan mo na, mahal. Huwag mo siya masyadong isipin. Sige ka, papangit ka. Oo na. Masyado ka kasing mabait sa kumpare mo. O siya, sige na. Pupunta ako sa talipapa. Tutulungan ko magtinda ang mga anak natin. May naluto na akong pagkain dyan. Kumain ka na. Sige, mahal. Mag-iingat ka. Tsaka, huwag mo nang patulan yung mga naninira sa atin doon. Kaya na lang umintindi at umiiwas sa kanila. Hay, ano pa nga ba? O siya, sige na. Sige, kakain lang ako. At pupunta na lang sa may pispan. At magpapakain ng mga isda. Sige, mahal. Sige.
Magandang umaga, Berto. Magandang umaga din po, boss. Mabuti, nakapasyal kayo. Oo, Berto. Kukumustahin ko lang sana tong pispan natin. Anong oras ka pala nagsimula nagpakain? Kaumpisa ko lang po. Maayos naman po. At malulusog po ang mga isda natin. At wala pong namamatay. Mabuti naman kung ganon. Huwag natin pabayaan yan, Berto. Hindi lang tayo nag-aalaga niyan. May puhunan din akong nakataya. Opo, boss. Makakaasa po kayo. At talagang nakatutok po ako sa pag-aalaga sa mga isda natin. Yung mga feeds na pagkain ng mga isda, meron pa ba? Mayroon pa po. 2 sako. Pero baka hindi na abutin ng 1 buwan. Kailangan na po nating bumili. Sige, ako nang bahalang mag-order mamaya. Ikaw nang bahalang tumanggap pagdating. Opo, boss. Ayusin ko na rin po yung storage para hindi po mapasukan ng daga. Isa pa pala, Berto. May darating tayong bisita bukas. Inspect daw yung permit at sanitation. Siguraduhin mong malinis ang mga paligid natin, ha. Lalong-lalo na yung drum at net. Naku. Opo, boss. Lilinisin ko mamayang hapon. Ayusin mo na ngayon pagkatapos magpakain ng isda. Huwag mo nang ipaabot pa ng hapon kung wala ka namang gagawin mamaya. Opo, boss. Maraming salamat. Alam mo namang ayaw kong pinapatagal ang trabaho. Wala pong problema, boss. Alang-alang sa palaisdaan natin. Gagawin ko po ang lahat. Mahalaga din po sa akin ang isdaan na to. Sige na, Berto. May lalakarin pa ako. Basta, yung bilin ko sa'yo, ha. Huwag mong kakalimutan. Opo, boss. Pasensya ka na, Berto. Sana maintindihan mo. Ano po yun, boss? Wala yun, Berto. Sige, aalis na ako. Sige, mag-iingat po kayo. Kumain kayo ng kumain. Mahal, nabalitaan mo na ba? Yung usap-usapan dito sa atin? Tungkol saan, mahal? Tungkol dun sa bumibili ng lupa. Sobrang laki daw ng mga offer niya per square meter. At mas malaki pa daw ang offer niya sa may mga fish pond. Ah, oo. Nakausap ko yan. Pero hindi ako pumayag kahit gaano pa kalaki ang offer niya. Ha? Bakit naman mahal? Pagkakataon na natin to. Ayaw mo bang mag-iba na lang ng negosyo? Total naman, sobrang hina na ng isdaan natin. Wala akong balak mag-iba ng negosyo, mahal. Dahil unang-una, pamana sa akin to ni Papa. Ang fish pond na yon ang nagpaaral at bumuhay sa amin. Naisip ko lang naman yon dahil gipit tayo ngayon at wala tayong masyadong benta. Ngayon lang naman to, hindi naman palagi nagipit tayo. Hindi mapapantay ng pera ang dugo at pawis ng mga magulang ko. Mapundar lang ang fish pond na yon. Pasensya ka na, mahal. Nasilaw lang ako sa laki ng halaga. Alam ko naman na iniisip mo lang yung pangangailangan natin. Nandito naman ako. Gagawin natin ng paraan ang mga pangangailangan ng mga anak natin. Sige, mahal. Pasensya na ulit. Teka, si Masong yun ah. Bakit kaya kinakausap niya yung bumibili ng lupa? Tungkol saan naman kaya ang pinunta niya dito? Kompleto na ba lahat ng papeles nyo? Opo, kumpleto na po. Dala ko na po lahat. Ah, ganun po ba? Nasa inyo na po ba ang original certificate of title? Oo, sa akin ang original title. At maayos ang tax declaration. At updated sa bayad sa amilyar. Maaari po bang makita ang mga dokumento? At kung okay lang sana, may pa-verify ko muna sa aking abogado.
wala pong problema. Ito po yung mga Xerox copy. Okay kung ganon. Nagbebenta si Masong ng lupa. Saang banta naman kaya yung lupang binibenta niya? Mahal, bakit nasaan yung mga bata? Nauna na silang kumain. Nagpunta na sila sa talipapa. Kakain lang din ako. Susunod na din ako doon. Ganun ba, mahal? Kumusta pala yung benta kahapon? Nakabenta naman kahit papaano. Kaunti pa. At mabibili ko na rin ang lahat ng mga pangangailangan ng mga anak natin sa eskwelahan. Mabuti naman kung ganun. Sana magtuloy-tuloy na yung magandang benta natin. Oo, mahal. Yung isang suki natin kahapon, sa atin na ulit kumuha ng mga paninda niya. Talaga, mahal. Pag malakas na yung benta natin, magtabi na tayo para lagi tayong handa. Oo, mahal. Siya nga pala, kanina nakita ko yung bumibili ng lupa. Mahal, di ba sabi ko sa'yo na wala akong balak ibenta yung fish pond? Patapusin mo muna kasi ako. Kasama ng bumili ng lupa si Masong. Yung boss ni Paring Berto. Ano? Bakit naman kaya? Narinig ko na may binibentang lupa si Masong. Malawak naman yung lupain ni Masong. Kaya hindi lang ako magtataka kung maisipan niya magbenta ng lupa niya. Napapaisip lang din kasi ako. Hindi naman siguro. Lalo na napapakinabangan nila yon. Hindi ba malaki ang offer nila kapag may fish pond? Paano na si Paring Berto kung yung fish pond nga ang binenta ni Masong? Sa tingin ko naman, walang magiging problema si Berto. At isa pa, mahigit ng 20 years na tenant si Berto doon at ang pamilya niya. Kaya may makukuha siyang porsyento kung sakaling yun nga ang binenta ni Masong. Sa bagay, tama ka dyan, mahal. Kung sakali man, sapat na siguro yon para makalipat sila. Ang lalaki ng mga isda namin at ang lulusog. Sana makarami kami ng benta ngayon. Mahal! Mahal! Oh, bakit, mahal? May problema ba? Si Paring Berto, Oh, bakit? Napano si Paring Berto? pinalayas na daw siya sa tinitirhan niya. Pinalayas? Bakit? Hindi ko maintindihan. Hindi pala sinabi ni Masong na binenta na yung lupa kung saan siya nakatira at yung fish pond. Nagulat na lang daw sila Paring Berto. Nung dumating yung bagong may-ari, kasama ang abogado at ang mga pulis. Ano? Sige, mahal. Dito ka muna, pupunta ko si Paring Berto. Sige, mahal. Paring Berto! Paring Berto! Oh, Paring DR, ikaw pala. Anong ginagawa mo dito? Nabalita ako kasi yung nangyari sa'yo. Wala na, JR. Pati tong fish pond, wala na. Niloko ako ni Boss Masong. Ni Piso, wala siyang binigay sa akin. Sinubukan ko siyang tawagan, pero hindi siya sumasagot. Tinaguan na niya kami. Wala man lang bang binigay sa'yo na konsiderasyon yung bagong may-ari? Mabait naman ang bagong may-ari, JR. Nakiusap kami na kung maaari, dito muna kami hanggang maubos ang isda dito sa fish pond. Pumayag naman siya na pwede ko pang balik-balikan itong fish pond hanggang maubos ang isda. Pero
hindi na kami pwedeng tumira dito ng pamilya ko. Naglagay na rin sila ng caretaker dito sa lupa para magbantay. Kaya hindi na talaga pwede rito. Paano na kami ng pamilya ko? Saan kami titira nito? Huwag kang mag-alala, paring Berto. May bakanting kubo ako doon, malapit sa isdahan ko. Doon muna kayo ng pamilya mo habang wala pa kayong matitirahan. Totoo ba yan, paring JR? Naku, maraming salamat sa lahat ng pwedeng tumulong sa akin doon pa sa taong hindi ko inaasahan. Sobrang laki ang naging kasalanan ko sa'yo. Sa pamilya mo, nanaig ang inggit sa akin. Nagawa kong siraan ang mga paninda mong isda. Patawarin mo sana ako, paring JR. Ano ka ba, paring Berto? Kung galit ba ako sa'yo, di sana wala ako ngayon dito. Kalimutan na natin yon. Ang importante, yung ngayon, kung paano kayo magsisimula ng pamilya mo. Maraming salamat talaga sa'yo, paring JR. Tutulungan din kitang makuha yung dapat na para sa'yo kay Masong. Hindi tama ang ginawa niyang hindi pagpapaalam sa'yo na nibenta niya na pala ang lupa. Tama ka, JR. Halos 20 taong kaming caretaker at tenant dito. Kaya nararapat lang na makuha namin ang dapat para sa amin. Magpasalamat na lang din tayo sa tulong na binigay ng bagong may-ari. Tama ka, paring JR. At least may pagkukuhanan kami ng pangangailangan namin pangsamantala. Mabuti pa, doon tayo mag-usap sa bahay para maayos nyo din ang mga gamit nyo. Maraming salamat talaga sa tulong mo, paring JR. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa mga kasalanan ko sa'yo. Tulong ko to sa'yo, paring Berto. At wala akong hinihiling na kapalit. Maraming salamat, paring JR. Sige, tatawagin ko lang mag-ina ko. Sige, pare. Sa buhay, madalas tayong umaasa ng tulong mula sa mga malalapit sa atin. Pamilya, kaibigan o kakilala. Pero may mga pagkakataong ang tutulong sa'yo ay ang mismong taong minsan mong nakasamaan ng loob o taong hindi mo inaakalang may pakialam pa. Kapag tumulong ang isang dating kaaway o ang isang taong walang obligasyon sa'yo, ipinapakita nito ang tunay na malasakit ay walang hinihinging kapalit. Hindi ito nakabase sa kasaysayan ng naging alitan, kundi sa pagpili ng tama sa gitna ng sugatang nakaraan. Ang pagtanggap ng tulong mula sa taong hindi inaasahan ay nagtuturo rin ng kababaang loob. Natututo tayong aminin na minsan, tayo rin ay nangangailangan. At higit sa lahat, natututo tayong magpatawad, hindi lang sa iba, kundi sa sarili nating pagkakamali.